Canlucani, baby! Likon dahil likon. Let's go. Gitara mo na ako, likon ma. Yes, Malaysia! So nandito na tayo ngayon sa magtatagalog na muna tayo kasi meron naman tayo mga Tagalog ng mga subscriber. Ano sabi mo dito? Saan tayo ngayon, pre? Sa, nasa dito. Canlucani. Yeah. Tuluan tayo itong migom sa pag longboard. Sa mga tricks part. Dayon. Pag uli-uli. Oh, yawa. Bakit? Kick-trip. Meanwhile, Diri sa Tag.ulo. Kita may adto mi dito atong dito. Basta dito, unahan dito lighthouse. na nag-vlog diri sa luna sa 24 Oy, oras. grabe gina. Kontra na akong vlogger bay. Kuya niya kay safety first bag helmet. Ang nga tutorial nga pang effects bitaw, pang effects sa mga vloggers ba. Tuluan man nila. Araw. Sparkling water, baby. It was at this moment that he knew. He fucked up. Kato may mga tunay nga kalidad nga effects. Diri guys, kay pangbili na ng mga sanilas nga mga malon o Gucci bay. Wow. Bilin ra bay, ibilin ras dag bay. Gahi kay bay. So, padulong na mi dito. Adto mi. Okay, ganda ang pangmasta yeah. Ang iyong ideya at halikaran yung pisngi kahit hangga yeah. Alam mo na, sige, bigit parang ikay nagdadasal Nangaman naman ikaw ay mapapasahan dahil sa'yo na Buo kong pagkatao, pati panabla at pamato pagkat ikaw ang dinadhana Parang sa dati pala Nangiguhit ng kalawakan kung malamandala Hulog ng lahat para tala Yung anong bumangat pag ikaw ang katabi sa kama Hindi alintana Ang dulot at pinsalan na mundo mapalin na pag ikaw ang kasama Dahil kahit saan man tayo mapunta Iniingatan ng isa't isa Sapat ang ngiti mo sa umaga Sumasalubin sa akin na may yakap pa Saan ka ba nang galing o bakit ngayon ka lang dumating Bakit ngayon ka lang dumating Bakit ngayon ka lang dumating Ang galing lakas ng iyong dating Wala kang kahambing So we're here in the Bato. Sold na ko. Kumusta mga boys? Mangligo mo rin boys? Yeah, man. Yeah, man. Look at that. We were jumped there. You were jumped there. Under Yeah. the moon. Gago! Let's go. Under the moon. Every night is my dream and falling. Shout out natin.
Shoutout po sa mga wala kakuyog. Babu. Welcome to my vlog. Nami karon diri sa Tag.ulo. Nindot kay diri. Sa una kuyog mi, pero karon wala nami. Sige, sige. Tarungan na, tarungan. Ini matarong ay. Ini matarong. Maraga murlason matarong. What's up mga amigo? Welcome to my vlog. Kauban sa akong mga amigo, ang atong hisgutan karon kay nganong Wakay Uyan! Hoy! Stop! Stop! Tutang lang mo! Hey, lean with it. It's 1, 2, 3, go. And lean with it. Ginagawa mo. Muscle for the God. Running out of time. Running out of bag. Job it. Over. Ginagawa mo. Halok daw. 1, 2, 3, go. Drop it. Over. Sing the lane. Sing the lane. 1, 2, 3, go. Drop it. Nandito po tayo ngayon kung asa gani makita ang mga kakaibang misteryo diri sa Kuan Isla. Mga kaibigan, andito po tayo ngayon sa napag-alaman na misteryoso na dagat dito sa, iwan ko saan ba ito? Ano pag-alaman na mayroong mga dapat mga nilalang na hindi natin kanais-nais na makita. Tingnan natin. Ay! Ito! Gago! So, humana, muli na mi. Please like, share, subscribe to my channel. Babush! Babu.